It's a prank! So ayun, good morning sa inyo ngayon mga kababoy. And for this video, magagawa ko ng mukbang kasama si Boni. Ito yung kanyang Facebook page. Many minutes later. So we are back guys. Dito kami ni Boni, mag-vlog kami and mukbang with question and answer portion. And again, ang rules natin, ako muna magtatanong sa kanya and then kailangan niya sagutin. Yes or no lang, wala nang paliwanag. Game. Ano ba? Kumain ka muna, nagugutom ka rin. Wow! Ayaw na kami, nagugutom na kami. So, ang unang tanong ko kay Boni, nakakupit ka ba kay mama? Yes or no? No. Oh. Naman. Lagi ka na magtanong. Ano? Gusto ko ba ibang babae bukod si Marin? No. Hindi Marin lang nag-iisip sa buhay. Naman. Bukod kay Kleng-Kleng, sino pa kasi? Oy, no nga eh. Yes or no lang Yes or eh. no? Si Kleng-Kleng pa rin ba? No. Ano Oh. po? Ano ka mo? Gawin na, magtanong ka na. Gumupit ka na ba kay mga ng malaking pera? What? What the fuck? Malaking pera. Yes! Yes. 500 pesos. Joke lang. Mapaparod ni mama. Shoutout sa'yo mama. Apa! Ako naman tatanong. Nanonood ka na ba ng Bold? Ina mo, Jeffoy Dizon! Ang pangit ng pagmumukha mo! Nakita mo na ba mukha mo sa salamin? Tangina! Hindi. No. Sige. Okay, tanongin mo naman ako. Oh, tanong mo sa kanya yun, be. No, dapat na ba? Araw-araw. Naman. Uy, bakit? Kumuha mo na doon ng kutsara. Dapat wala mo na iinom. Daya mo. Kutsara. Kasi. Isa lang. Ano ba ni? Pinalaman na ito. Ito mo ako? Ayun na, parang atigisa nga tayo sa mukbang nga eh. Bunsong. NANI?! Omae wa mou shi... Ha? Abuli mo! Video. Many minutes later. So ayun, na-prank natin siya. And then kakain muna kami and tapos na yung challenge, tapos na yung mukbang. Kung nagustuhan nyo itong video, please like, comment, and subscribe. Shoutout nga pala sa classmate ko si Crystalline, sa mahal ko si Marnet, at sa kapatid ko malay mata si Duday. Peace! Yuck!